Yun dapat pala, kasi yan ang pinapahiling sa resurrection. Doon, binalot hanggang ligdi. Ito pala, pwede pala alugong kainin. Dubli doon. Siyempre, dubli doon. Yan ako nakapasok na sa sentro. Nasitan ko na.
Tabid mo kita mo. Mainit pa sa baba. Parang sige. Yung pinupan siya mag-ibita. Mainit siguro. Ang bago naman, ang kailangan na leggings na punsyo. Pang-leggings din. Ha? Nagtabid man muna ako. Ikaw may di ka nagtatabid. Tabid man muna. Mainit siguro ang pagkulan. Kaya nga. Tabid man muna. Ay, ulan? Dari kita may ta raragiri may. Ang kwarto nagpapasyon nga ni. Ulan.